Yo, what's up guys? This is Christian and welcome to my other vlog. Okay, good morning sa inyong tanan mga kaibigan. Isang maraming umaga sa inyong lahat. Ayan. And, taas ng energy na ako, no? Yes, taas ka pa energy karon kay nindot kaya ito hang ingon pa nila maganda ang gising. Ayan. So, nindot ako hang morning karon and I hope nga nindot sad ang inyong morning para ma-spread ang good vibes. Ayan. Okay, so yesterday I attended a seminar about good governance. Ayan. So, as an officer sa among school, so dapat matentaan ang mga event, okay, para to enhance our leadership skills. Ayan. So, the SG officers of our school, kay successful sila sa ilahang event. So, part ni siya sa Mid-Year Summit. Supposed to be 3 days na siya, but due to some reasons, ang day 2 and 3, so na-move pa siya. No, ayan, and so mato siya gahapon ang day 1, ayan, and ang team is Harry Potter, so ay punta magpaulahin, no, Harry Potter santa, ayan, pero medyo awkward ang costume, no. By the way, thank you so much Brian for my outfit yesterday, ayan, char, the sponsor. So mato siya ang mga ganap guys. 1, 2, 3. Sa factory sa Katol nagyapon lamok wala. Siguro. Nga naman. Ikaw Mars. Dito i-test kasi lamok. Ha? Kung isagol ang surf og tide mabuha di. Wala ay sabon gud. Kaya kung may tubig. So, mato siya mga ganap guys kahapon, no? And nindot siya ma-experience as a leader. So, daghan kayo nakatunan kahapon and isa sa mga speakers, si City Councilor Nortega, ayan, and about good governance ang iyang gi-tackle. Ay, by the way, ang ato followers is 30 plus na something. Kamay na like kuwang para 50, ayan. So, kunting push pa guys. I know 50 subscribers is gamay na kayo na siyang achievement para sa isa ka YouTuber, but for me, dako na kayo na siyang achievement para sa ako. So, konting push na lang guys. Happy tata mo about 50 subscriber. Ayan. So, that will be all guys. Thank you so much for watching. Thank you so much for spending your time with me. So, don't forget to click the thumbs up and hit the subscribe button. And konting push na lang. Once again, this is Christian saying life is too short, so smile while you still have your teeth. Have a good day everyone. Bye!